Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, agi mamakinag nyo mapmasuras tano, kalalayaman tano umandetare oras. Pengnitano si Kuala, si Luy mo iyan, aguso si Apian, na maparulitano, sagiyang kaya di itano kapamakinag, sagiyang kaya itano si di pa magusain. Mga bangsa ko, igirakuan na adna mapamagusay agi yung utap pamagusay na patot so kapamagusayon aya sa bapian na kapakaya adna mga tao kasalimbutan yan agi yung utaon-tolak na igira kaya to kawan yan na aya maanan yan na di makapanobat si wala ka o pa makagyapan tagirong nakapatay na din yan mabugadusan yan. Datar mga bangsa ko sa giyang ayakap pumaganta kumala ulama sa dunia si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Pupumaganta ano mga tao. Di ran di pumulaan sa modulo. Na ino mga di, sasabot na no, ang tao ano ang kaya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Giyang ka na Sheikh na ayad na kiyatinian kay po siyan sa manaya na mga arang alabi duga to sa ragun kaya wapatian nagingan na Sheikh na ayat tutulan nun mga bangsa ko na taos kanyan si isa Najd. Si ko kay to yan, ayo gupunin ni bota, dapan masapulo ididin. Naya ko na masusuan Najd, naya kalili doon nagalabak nakapanako to. So mga tao na pamanimba sa kubor, pamanimba sa mga nunoko. Di lang kasasabutan ni antong naikapakay siya isa asik wallah. Matagadi di swallahu subhanahu wa ta'ala na miali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam umandun temag sumaga to saragun na adin apapakaburan taon o Allah apapakabaton niyan sa kababawan so agama o Allah igiraman o to menigald. Si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Nasigo kay ito yan na depan masapulo ragun idadiyan na minimorize yan sa Quran. Agus sa kanyan na balitanod na wata. Sanguta kay ito yan. Nagumapasangik amorize. Taman sa ayamanan yan na miyapayag isas kanya na mapi pamikiran nagutak si kong mga classmate yan si kong mga schoolmate yan si kong mga labi sa polo ragunay diyan nasumiyong sa kanya si isa Makkah nasumiyong ba kung sa ilmo kung mga ulama kapapanta ganon nakagima makapiron ragun nasip man tumiranspir si sa Al-Madina Al-Munawara na sumiyumba kap mga ulama roo na ayam yan na miya kalaswil mo yan matagadidi kagi ayaman yan na makasumba ka roo sa nga duti man na ingad mga kisisla no mga Muslim Makkah Al-Madina
na miyaling busa ingedian si isa na jud. Oren yan. Dadanian raw tama na so. Kaya sumbagyan sa ilmo, nasip man sumiyong sa ingedera ka. Na ron yan miya sumba so kapaganad sa giyang kaya ilmo anahwa gubalaga so mga kinanglan si kubasa na miya sumbagyan si isa ingedera. Na dari na man tama na so panaguntaman yan na sumiyong sa ingedasam na sumiyong ba ko mga ulama si isa giyang kaya Damascus, Syria. Maumpong mamuso mga ulama sa giyang uto jami' al-Umawi. Na orian niya man, na dili naman tama na so kaya paganadian mga bangsa ko. Na sumyong sa Misir, na sumyong bakar open sa ilmo. Ayaman na tantod na miya kalaso ilmo yan. Kagiyayaman na mga kapon sa Misir, na ayad na riyo na niya na kitab, pambatian niya na mga kitabi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, agus sumuritian si Al-Allama Ibn Qayyim Al-Jawziyah. Sisagyang ko tuwa masa kasi sa dunia ay amayan na tumatarag si ko paman na kapapaka de mga niyan si ko miyaswa yan na ilmo ahlusun wal jamaa kagi sanggila yan ubabadan paman na ana maulaulan yan na di makanay amayan. So kaya pati amayan nagitod ni kaya po niyan. Mele niya nagiyang kaya mga tawa ay maanan yan na pumaniba sa nunok, pumaniba sa mga kuba giyap man na kaya mga tawa di manungganoy kung mga jin, di manungganoy kung miyamatay na mga kapitay mga kapanakoto ay miya kalala puwigsan naging mga sufi sangutan de taroto. Nasukyang gulo lang ito apaman na kaya kinipinulon niyan si ko. Akida ang lusunal jamaa di ka pa kayo kapanakoto, di ka pa kayo kasugo ka kung mga bid'a ka ay manag na ipagbusan araka. Narinido mga kuwan, mga sufi, mga Shia. Nasabab ko paman nakagiyadesiran maswat si ko. Panulunian ay simbaan benar na subuswala. Na so sala ko wala na di ka pa kaya suwasuatan ka ipagbungan sa naraka kakapan ako to. Na piyamtuniran sa mga rarata, mga basa sa datar no inikidiya si ko ayamanan yan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamatuan sa pamatuan niran sa kailangan-langad pamatuan sa pagkadagadagawan langon na imbetuiran si ko Rasulullah na datar no tamyeso Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Mataga didi, nasabap ako si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab na mauraw si gubernar. Lagi ko na ngaya, ayaman na simbuan ruwa miya kalala kuwan, radawan, ay pakilakirang nga dataro adno pa pagbuto na ipakilaka ay katayran nun na ba anto na uno natangin ba ka satan na ini sa parang mga tauro at nagiyang ay manan yan na galibakyo na kapan ako to ay kuwan na ngaba na kanagiyang ay kawan pasimbuan niya ay man na radawan na tigiran na miya timur kaka adna pangumusan na paman nagapa mapatay kanyan na naguko na kay Gebaw Muhammad bin Abdul Wahab na aya miya kagamaw na babay ko na sa itan na kawan di kikis-kis ka kaya ko na kawan na bani ang unda pasayo din miya tay ang utuwa kapira sa itan ipundro din
Na malo rin espektado na tao so Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab katira na ay mana ay ipinulo niya katano na kamapian tanong. Na mataga di giyang kotowa dato sa giyang kotowa ingad na dataroban yan na sinig si Muhammad bin Abdul Wahab kagi ayamanan yan na dataro ron na pesunga ayaw gumadalataw sigo kipupunulon niyan sa kapakaisay sa asikwala kitaga ngo kapanakoto kitaga ngo mga bid'ah na kagiyakuan na giyong oto ada to sang otay nga na inwarningan yan so bariyo sa giyong oto babalingan ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab paman na o din yan pakawa si Muhammad bin Abdul Wahab na ayaman yan na marataan nila ng otay nga Muhammad bin Abdul Wahab kakaya paman ay pinaparya na nga kasimba sa mga nunok kasimba sa mga kuba na kagiyakuan naging oto ada to sang otay nga na pitiro yung Muhammad bin Abdul Wahab tumubad na awa kasi ka sa kani susaan natin yung tada to ka so malaada to sa ngayon na inuwarningan ako niya nati Muhammad bin Abdul Wahab mawa ko ba iya ipakapian niyo sa ngayon na awa anakan sa kano gito na piyagi dulugo dato si Muhammad bin Abdul Wahab sa kapagawayan ako kung sino niya naging utuwakuan ay maanan yan na dulugun at tigin na makaumakan sa loka disyerta na para dir kami sindita kasarami ko na tada kang aruya nga anta namipuwa sa mamay ni ilan yung mano itong mga bangsa ko wag yung na sugu sa mapiagup sa para sa marita miya kada dalab kagudun na ay mabuha miya pigeri Muhammad bin Abdul Wahab na si pagingid sa Riyadh napilala ko siya na gusto tumutundugun nakagi ko na mo masuk up maratay niya nun nakiaptang unang utama so padangyan ka bindes niya nga buno niya si Muhammad bin Abdul Wahab na datar ko no binadaliman yan ayang ang tadmisum ya paralay sa dinyan kagauban yan bindes sa padangyan may tangkad kung sa ginaw niya naging kaya siya na sisiyap na iwala na diya ka natigin to kurang ka ayamanan yan na kamor ka anak wala na ako na miya tiro yung Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab na kuha nagiatigin taros ka din sa sunguan nakakasarami ni dulugan sa kasataman siya derpa na nakisuya ako na taros ka na ti Muhammad bin Abdul Wahab way tumaros ako giti miya suwagi mga bangsa ko ang ngaya si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab piya kaawa pa no mga tao ko yung diyan na kagyama ko si sa Riyadh na aya ko nakapapantagan na dato sa Riyadh na sa Muhammad bin Saud ama dato wag yung ngaya pamilya Saud na dato yung manto sa Saudi Arabia kaya ko na makaumaro na siya kong tumiyaro si Muhammad bin Abdul Wahab sa giyang otowa mala ulama mamusi sa Riyadh na piya kabulo sa giyang otakwan malaro ulama kagi so mga ulama na di sisilaya go di giginaway giya ko na ngaya karo may Muhammad bin Saud miya nagiyan si Muhammad bin Abdul Wahab miya ko makiran na dakon pagtataong tababay na inalaw niya si Muhammad bin Abdul Wahab na miya makinagkudar siyan so kaya pa mamakinagyan na miyaling sa walay na tiging ikaroman niya na tiging dito iman to na miya ka umarka so titu ukor ka papanulong si ko benar nakapadi-padi ka buna banga pakalapasa sa kasakawa nga tigin pagpadaan na ka si ko ayamanan yan na kadato ka kapakatigin na ron isa bapwala kapakala kay kadato na so kaya nago nang utuwa dato na somyong kay Muhammad bin Abdul Wahab na may istorya siran ay akiyaw nun naging utuwa si Muhammad bin Abdul Wahab na enrar aging utuwa dato watigin na watigin no magyuka na ingula lang taging na nadawang ka nasa katigin mababalo ya mufti
nasakan na sundirong ka siko kipupinulun ka siko agama Islam nasa din sa ipsugu karakan na yan bala di ko dinggulalan ayam anan yan na raka kaso kada to ko mga ulama naraka kan mamuso kada to ko kapagingid na miniyog si Muhammad bin Abdul Wahhab pa man na tipidisiran. Nakagya ko makakuha na ini sarati Muhammad bin Saud awati yun tabangita wala makapaso galabakta ko kay pengdaon ako kay penulon ko akida Ahlus Sunnah wal Jamaah na di ko nga pagaway sa nga engdakan sakatad na tigin ito mataros ko kapag di ko kapagingad. Na mi pesada siran na misi pa isiran sa ayam malag na disiran din ayam malag na tradura. O man isa na kapasapasang yan so masasangan yan ko kay pupinulon si ko benar. Giti miya so yan mga bangsa ko. Kaga nagyapakapa si Muhammad bin Abdul Wahhab so din so kaya sudut yaw nang utada to si Muhammad bin Saud nagibairan alang wako ba pumanimbuan nariyo propetiran so mga kuba akuan ay buo pa kadudugar na supaman na sarangaw miyada so kambu balayaw kita dagawin sa kubo kay kaya paman ang to ang mga tao na ayan ni kidirang mga kuba na ini siya niran sa mga masigi tapi di imbabalay naro siya di mamagi etika pa miya makalaka pa na ko to napaled no to pingigbairan na sulango-lango na psiparkiran ayam anan yan na psigidakiran na di siya nung magitidawa amay kaya malag na miyarong sa paman na mausar sugumaan na inusar sugumaan gito'y kaya pakaapas o dakway Muhammad bin Abdul Wahhab ini sa parehan so lango na bida adang ulaw-law na biyago sa mga sohbatian nagu ini sa parehan so lango nakapanako to bid'a agu kapanako to waridwi Muhammad bin Abdul Wahhab nagyuto mga bangsa ko imiyo lola so mga Sufi agu so mga Shia na piyamatuuniran sa di mapia si Muhammad bin Abdul Wahhab kagiya pa man na ipsi parehan so kapanako to ipsi parehan so ay malag na mga bid'a ginanagi mga bangsa ko salja disan di mula sa mudul sa kanamala ulama na dinyan mabu ayamanin na dusa niyan si sa alungan na more. Na si ko oriano to. Kaya wapati Muhammad bin Abdul Wahhab na aya ipsimbi mabuko mufti sa Riyadh na sudso mga buotan yan. Nagina ni pamana kaya pakaburong tawang giyangan na ayamalag na akida Ahlus Sunnah wal Jamaah si ini sabo po Allah kay Muhammad bin Abdul Wahhab kaya ginakan sa mga bid'a mga kapit kaya ginakaan sa mga kapanako to kapit kaaya miyang gilabak na so titu sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taman sa ayamanan yan na miya katindiga nga gobyerno wa Saudi sa Saudi Arabia abitun sa Al-Mamlaka Al-Arabia Saudiya naging utakya pa kandito King Abdul Aziz kapten yan si Samaka Aguya Madina ko kabibina-binasan yan ko kasusulir na mga Sufi, mga Shia nakagya ko na matanggad miya pa kay sesan yan nagyang kaya ingin da Saudi Arabia asa kanya ni mimbaliro na dato mata sututulan ng mga bangsa ko na tumitindig kung sa kanya na mituop kung sa Kaaba na sisambita ka sa giyang ito atalya Kaaba alolo kagawi pamangnik wala punguro ko at yun ay Allah gitigin na nga kaya kapti ko sa giyang maka agumadi na kinirax na kung kadatawakan ay nitapiak na tigin sa Riyadh kasaba patigin mo di kisanaan so mga dato kumya paton ka sala ko apsunirang mga numanay kadito ni panulisan na yala na pengening orka o kamapian naging nga maka agumadi na kandidato ikor na tigo King Abdul Aziz agusto mga watakan na siya pa nga so kadato akan nagusto mga watakan na upman ubong pagkabinasa na takadira nga yala mada ka meron sa magan giti miyaswa na so kaya patay King Abdul Aziz
na miya katundugun ng utawata na susood na orya man ni suod na miya katundugun man si King Faisal na orya man ni King Faisal na miya katundugun si King Khalid na miya katundugun man si King Fahd na miya katundugun man si King Abdullah himanto na giya nga kapapantagan na dato na si King Salman na ihugulala ni Ran na agiyang utakapasadin ni Ran agus sa mga pamilya ni Muhammad bin Abdul Wahab ayamaan na mufti si Ran sa Saudi Arabia na si Ran mabuhi king sa Saudi Arabia nagina ni minggulalan giyang kaya lang na miya mufti sa Saudi Arabia taman ni mato napalay na mga apo mabuhi Muhammad bin Abdul Wahab nang ilayang kaso ayaman na betadiran kaayaming gugulalan na susunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lango-lango na aya galabakyan na bibida kapit mga bida ka di pangatakin si Muhammad bin Abdul Wahab pumtulilan sa Wahabi ayang balag na sa susungon ni kapit nang kaino nga di palakate mga kitabi na ato na yung mga bidaw na ato na yung mga kapanakoto ko paman na mga tindagian miya kaysa kon na pupunutul no isa ko mga guru ami sikon sa India adung na miya kalalaro lama igira ko na pengusiat na pagampagan niya po na wasiat yan na ipumanintayan sa Muhammad bin Abdul Wahab kami ka binasa kon niya ka binasa matagad didi ad na miya murit sa maadin na murit mabugi yung tatanin ta alim si sa India nama naging nangaguro niya nakipumanintayan niya Muhammad bin Abdul Wahab giya ko na nga kitab Muhammad bin Abdul Wahab tun sa kitab at Tauhid na kinuha ng utamurit sa Kubir na inimbate yan ang utaguro niya na taninta ay pumanintayin si Muhammad bin Abdul Wahab at tiyan naguruwakan o kaparorokan na si karakan imanto utu kakibabayan na kanatigian mapaganakan sa kasawalay natigian utaguro mapia piya kabulusakan so imbate karakan na miya mamasaan ng utamurit sa mga panganang na mga pipiya na kaya makaw mga utaguro niyan naging utakobir kitab Muhammad bin Abdul Wahab kitab at Tauhid na ibubita din sa utalamisaan ako kuwan sa kobir na ibubita din uta kita bago tataguan sa mga lugasing so pamana di panbet mga bisita na kaya ko namun to nga guru sa giyang alami sa anang utamoritian na likaan niya kon pupinokot ko lugasing na likaan niya kon na kitab gawaran ulama basta makailay sa kitab na dinindi kuan pamatian ko nang uta kitab na metiap-metian niya na susurong unang utamorit di yung di maninindi na pagkalumbat niya so kapagkaluto yan nga pagilin niya kaya ko na mga labi sa kauras miya ka alam niya betian kung makialokan yan napakaganda sa tutulo inatad numurit so panganangan na kumyansiran na yun na kinsiran na tigo na utamurita sang utaguro niya na guruwakan sa ribang laon miyali nga nakita ba ibutadisan tigin na uway natigin na to na ikailangaw tigin na mata na tigin ay sad na miya bati ang nakita ba mapia pakasurgaan wala so kirko ang katitud na tigin na keturo yan so pagtaw si ko ayaman yan nakapakay sa si wala did na tigin na palid na tigin mapia natigin na kataon nakantay kitab sa natigin na di ko kataon nakikada ko biryan tigin na ginan mani kitabi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ayaman yan nakipumarintaan yan si ko tauhid kapakay sa wala agugyan ko to kapinangilay ko kapan ako to agusi ko mga bidah natigian na mata na ketigian wala ka salakawami ni apoy-apoy rakan ng mga tao ka ay di na ditiro na si Muhammad bin Abdul Wahab na pagkabinasa ay psugian na mga rarata mga giroman na natakinubub sa rin tigin ka na tigin na aginan na tigin opat na tigin ukiparor ka na imasada nga din matiya ka nakatigin may lay so antong na ititu kapita ka na nalos nagito giyabiyati ang utakwan na kaya ko na mangdo kaso mong sisa masgit na mi pundin na mi kaya salina nun sa mga muritian ka aya pagampaganip man na bigini nga
wasiat yan, nagigipumang ninyan sa ada ako Muhammad bin Abdul Wahab sa paman napakalalan wala so kasurgan yan. Kaysa sa kanina siya ba panwala sa yung malag na kapkamangwaw o benar. Nagyutim yung lola mga bangsa ko. Ayamanan yan na mimbaluy siya kito kawan, idoli Muhammad bin Abdul Wahab kakaya kaya to kawan yan subenar amataan na deb sa kapan ako to mga suguan yan nagu mga bida kapale dun suka pa kaun to liyang wagama na ginan na kay mga bangsa ko agi nga mga tawa mga raratay mudul mga bukag pendidigniran so pagtaw na miya kalala diran di kapmulay sa mudul si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab na sa kanwa kaya mga bangsa ko miya mga naika miya si mayo so kapagintaw sa Maka ug Madina adna miya si mayo ro ang mga galbag ang mga bidaa ayang balag na dingulo na mga tao sa Saudi Arabia kakagi ayaman yan na apagatakin si Muhammad bin Abdul Wahab anto no ni pamay kilayo galbag ang mga ulama akuan giyap man nagyang nga sabad ay man nakapkid no mga kadusta ang wingad na did na ng keren kapadanan sa galibuga saitan na ayaman na niyan na da amya ka langalangan aing di sa dunia apaman na bedid ayaman na niyan na karibatan yan giyangan napkid na di mapamanutula mga kadustaan na pangadi sa nga mga hindi mga Arab na ito suka mamanusi ikiran na kanaboto sugun ng mga ulama aya kigil ba kung nangutuwa mga tao mabuha aya simbuan nila na subaya ginawairan o gid na ubas mga ulama na ba aya malasugusi kumarataan na mustahil kaya man ni nabalabo so mga ulama po mga pasad sa giyang nga mga Arab balabo sa Saudi Arabia na mananggulo si sa Al-Madina Al-Munawwara kaya titu aya malag na miya nga susuiran ro miya nga susumbagiran na so ilmo si ko aya man yan na Quran au si ko sunna agu kiya kipilubid si ko kapan ako to naguso bid'a kagiyang na bid'a agu kapan ako to mga bangsa ko na pala nandi kisurga giya nga bid'a dangulaw nabi na aya ka didiliga dunyan mga bangsa ko akala aya na dusa agu kipenar kapakanara ka o diningilaba ka nakagiya basta ngalaba ka sa bid'a na aya ka ba sa mga laulama nagyangan na bid'a na mas malay ka so wala adiso kamberadusa sa mga ladusa. Ano sabab? Paganeron na naman abaso dingulo la sa bid'a na bapan-panaubat kay pepegan na simbak wala na tagin o ba kay pagbungyan sa naraka na din yan kebaw adusa niyan. Gito. Ikadua kala adusa nga na bid'a na datar o minitongger ko Islam. Nagudatar o ba nga miya kuan kaya tonggiran so Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya tampuan sa piyagma yan so sabagi ko agama na dito ka pa kayo ba nga pakisipan itong nabi ibas kanya na mindusian paman na adna piyagma yang Islam adan yan maaloy nagyuto datar kao miya insulto so Rasulullah ko kiyang gilib ka sa bid'a dangilib ka nabi aguso mga sokbat yan na dingulolan na kaya pagbunga sa naraka ginan mga bangsa ko langon-langon na pambetusa ngaya mga ahlusun na sa Wahabi apaman na baradusa at talibuno na gina na ded na basan mga benar mga bangsa ko ka iptung kira-kiranan na di benar kasala ka wag yung ito Wahabi at si sa Maghrib ayamaan na yan na maratay yung aramama na piya ka sula ka iran na gusto tutulangi Muhammad bin Abdul Wahab sa Saudi Arabia aded na ban yan ayaman yan na relasyon na datarbu indang atikap kasala ko so Wahabi ru sa ayaman na Maghrib nasala ko so Muhammad bin Abdul Wahab si sa ayaman yan na Saudi Arabia kagya nga sa Saudi Arabia mga bangsa ko na ayad na miya kalala pagpumula nilang mga tao nagiya ande manay kakakapti ko sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga bangsa ko na miya po suras tano balasangan wala sa mapi ako kapag makinagyo pakisurat wala padugo mga maliw mga pipiya si isa alungan amore panalamatan tano agyang kaya Ranaw Radio Broadcasting and TV System Corporation DXSK 95.5 Call FM matatago sa Barangay Sadok Barangay Raya Sadok Marawi City panalamatan tano so Chief Technician na si Ranol Entong
agus so mga teknisyan na padiyan detari Lares Juan Romeo agus si Argi Dirico ko panagunta manira aya mala penelamatan tanon na so kapapantagan na gobernador Saranaw ko kinibigyan niyan sa oras tano asan nga maliwanag serbisyo ko pagtaw kagigunta ka penelamati tanoron na aya mananin na aya katiro nabi naman layas kurin na sa layas kurin la sa tiyo nabi sa dinyan pinalamatan so mga tao ami akang gululo sa mapia na din yang kapanalamati wala nagina ni sabo pa aya mananin na badasan nun wala sa nga pa na kababigin tano sa oras di tano si di ka pa magusay sa oryano to mga bangsa unap sila mo sa kanulangon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.